Bert de los Martires, alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Doramax, asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alcalde sa kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. 'Cause I need you, I'll treat you right. Come with me, baby, be mine tonight. Pretty woman, don't walk on by. Pretty woman, don't make me cry. Pretty woman, don't walk away. Hey, okay. If that's the way it must be, okay. I guess I'll go on home, it's late. There'll be tomorrow night, but wait, what do I see? I-acknowledge ko man daw ang panantabay ito sa harayo na kustal. Pretty woman, Aram nindo ining daligan na tinambak na harayuon yan ay pampagana no, nag-antabay sa tuya harayuon. Malinaw ka mo digdi Papa Bert sa daligan na tinambak. Kadakol ka mo nag-antabay digdi. Boses mo na lang ang nadangdangog sa daligan na tinambak ngunyan na ang panira digdikan mga tao iyo ang sinanlag na darakulang pasayan. Bakong araw kang sinanlag nindo dyan sa naga sa raditon ta nagtitipid. Palibasa digdi mga paradakop ning pasayan kaya darakulang pasayan. Pero ang panira nindo sa mayaman ano. walk on by. Sa rubaga sa hilingan sa fiestahan, ako at mga amigo ko pag nakikifiesta kami. Pag nailing misalami sa iguaning garo iyang bagang garo pigara adubong Dracula. Yan sugpo. Sugpo o kaya inapod na itong Dracula na pasayan. It must be okay Sabi ko, makwarta niya. Makwarta ang haruna ini. to me. Tan na pasayan kapag Draculaon, mahalo. Sa mga market baga, nagbabarakal kayan, si mga may kaya. Pretty woman, Kaya sabi da kan mga taga-daligan, kami nga digdi darakul ang pasayan, ta kadaklan para dakop ning pasayan. Bagong araw mo nga Papa Bert, ipaparabakal mo sa lamon nga sa radit, itong tama sana sa ukoy. treat you right. Kaya nakakaarap pala ng mga tao dyan sa daligan na tinambak, darakula ako ng pasayan.
Sulpo saka ito, sarap ang apo gayan, nadakulang pasayan. Sarong kawali ang pigluluto mingon yan, pigkaaganan ng soft drinks. Hindi ko nasabihin ang pangarangan soft drinks. Tara mo baga pag nagluluto ng pasayan, kinakaganan ng soft drinks. Ano man daw yan, kapadagdag namit manggaro yan. Samantalang ako pag nagluluto ka yan, kadikit lang na tubig, piga pakalayuan. May laya, may paminta, kadikit na asin, pinapamara sa kinakaganang kuning kadikit na lana para magamot-amot. I guess I'll go on home, it's late. Sarong kasabay ang gulay na balatong digdi, pigbabangutan ni bading talakitok bako naman pasayan. Tabaka sabiyon, digdi po ang mga tao digdi sagana sa sira, kumay man sira sagana sa body, ano? Ay aram ko man ngunya na maluya ang sira ngunya ta abagat maalon. Kasabay ang gulay na balatong natigbangutan bading talakitok. An mga tambay digdi sa kubo mi, iyo an mga parasira. Gritol mo tabi ta nag-uurupakan pag nagdadangog na sa alkalde sa kusina. Yaon digdi si Edgar alias Pangki. Anas po digdi may alias ang mga tao. Si Enzo alias Tabangungo. Benji alias Baruto. Sa kanghadi ning bukato si Tio Fermin alias lalaking may sapato. Siguro inisigyan panlapag kaniyo ning pato. Ang lalaki bagak yung pato, kuminsan mararapado mo. Kalagi pa ko, pigarapado ko yan. Ta ko yan, garo niya ako ni kagdaugay. Sigang panlapag ning patong babae, pagpapara salpakan. Kaya ang ginigibong mi kayang gato, pigtitirador mi, barumbado niya ako ning patong lalaking inihay. Sigang panlapag. Ay kan magdakulan ako, yan pala na lalaking pato, yun ang pinakamasiram na daw ang babae. Pag nagluluto nining ginutan na pato si Councilor Kuyan, Councilor Arnel Ibasco kang kanaaman. Ang hinahanap kong patong lalaki, tayan niya malaman. Yan masiram niyang gutaan na patong maharango. Matibay magluto yan si Councilor Arnel Ibasco. Kaya para lang ki hadi kang bukato si Tio Fermin alias lalaking pato. Nagtutugot pa kabaya at Tio Fermin na basagang kang lalaking pato. Masupog kimisis. Digdi po sa daligan, gabusigwang ning radyo tang alkalde sa kusina, iyo ang number 1 sa Kinaban. Grabe ng bulada ni. Grabe naman ni. Harayong kaya ang lugar mi, sikat po digdi si Ervin Borja. Yan po si Sir Ervin Borja. Sikat nun po yan digdi. Tabinaban sa ganyan digdi kan mga daraga, saka kan mga matrona ning John Aristurinas. Krason po yan, kanduang teacher digdi na dahil sabi ng pangaran, mga litra na lang. Si teacher letter M, saka si teacher letter S. Nagsabi, krason man niya si Sir Ervin, tagarong niya si John Aristurinas. Nagpadara, pasalamatan tayo si Mio alias Sagwan Kandaligan Tinambak. Okay. Kiss me quick while we still have this feeling. Hold me close and never let me go. 'Cause tomorrows can be so uncertain. Love can fly and leave just hurting. Kiss me quick because I love you so. Kiss me quick and make my heart go crazy. Sigh that sigh and whisper oh so low. Tell me that tonight will last forever. Say that you will leave me never. Kiss me quick because I love you so. Let the band keep playing while we are swaying. Let's keep on praying that they'll never stop. Kiss me quick, I just can't stand this waiting. 'Cause your lips are lips I long to know.
quick because I love you so. Let the band keep playing while we are swaying. Let's keep on praying that you'll never stop. Kiss me quick, I just can't stand this waiting. 'Cause your lips are lips I long to know. For that kiss will open heaven's door, and we'll stay there forevermore. So kiss me quick because I love you so. Kiss me quick because I love you so. Kiss me quick because dance, dance on, little girl, in the arms of someone new. As you dance, as you twirl, my heart it dances with you. Dance, dance on, little girl, tell me what I've done wrong. Why should he hold you tight while they're playing our song? Oh, I am watching you. Oh, it cannot be. While I am watching you, I'm wishing it were me. Dance, dance on, little girl. Tell me, why did we part? Dance, dance on, little girl. Dance out of my heart. Oh, I am watching you. Oh, it cannot be. While I am watching you, I'm wishing, I'm hoping it were me. Go ahead and dance, little girl. Tell me, why did we part? Dance, dance on, little girl. Dance out of my heart. Oh, look at you, there you go, silly girl. Yes, I know that you're wrong, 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 because you know that you're gone, gone, gone. Palibasa yaw na kita sa bulan ni na Agosto, garon niya ako pinapanamit-namit na kita kan mga low pressure area, mga mga route ni na panahon. Yaw na kita sa inabot na third quarter na third quarter. Yung baga kaya ang panahon na tiguran, baragyuhan, kaya subagoda, igwang nasiripan po ning route ning panahon, low pressure area sa subangan kang Gian Eastern Samar, 610 kilometers na low pressure area. Aram mo pag may mga low pressure area sa subangan kang Samar, ang parating experience yata kaya kung minsan nakakadamay dyan ang Bicol. Although dakula pa man ang pag-asa na kita day tamaan, takadak lang sa bagyo niya, nagpaparaagi lang sa kadagatan. Malatong apat na route ni na panahon na kalipasan na, pursa na tuna sa kadagatan, dahil ito nagugpa sa kadagaan kang Pilipinas. Pero man, pigpaparabagunas ning uran ang Luzon, lalong-lalo na Metro Manila, asin ang Ilocandia. Alagi din low pressure area, na perminasan ng ang tinatargit ka ni kumbakong Samar, Sorsogon, Masbate, o Bagamang Bicol, ay yaw na sa 610 kilometers subangan kang Gian Eastern Samar. Kung makusugda bilang panibagong bagyo ang route ng panahon ay ni, initatawanan ng pangaran na local name na Isang. Inarumbuduman ko pati si Tia Isang, hay. Dahil ko nasabi ng apelyido ni Tia Isang, bantugan niya kato sa lugar mi na ang may aki ang katong ang pangaran Bunjing. Pakatapos may aki pang duwang babae na parehong naging nurse na akang panahon ang irestorya kato sa muya.
pag nakapaeskwela kang yan ng nurse, but sabiyon, marayan sa imong buhay. Takato ang nag-nurse, nagtatrabaho sa Amerika, o mayaki ang katong bunjing. Sa kang yan nagduman, sa may kitsang isa nga ya, mabuo to na gurang. At least nabuhay na naman ang pangaran niya. Hindi pa na bagyong maabot kung magiging bagyo, papangaranan isang o tsa isang. Siya ang ikasyam na raot ni na panahon ngunyan na 2021. Alagad nagpapadagos pa ining alungaang ning panahon na nakakapirisyo sa mga parasira. Ini pong duro sa bagat. Ang duro sa bagat, kuya na maray, minsan grabe ng perwisyo kanita, maurano na maray. Maalungaang, pagkakabanggi, karayab sa ng karayab. Ang mga aki, naghihiribi na. Nagpapadagos ang duro sa bagat asin maghatod pa daning mga pag-uran sa Luzon. Ay pag-aro naman kaning panahon na pirmi na sa ng malumlum. Ang masakit ang sira ngunyan kasubago pag hapit sa harong ni Lando ining paratindan ning sira ani diyan sa Sabang ay sa kuyan Binaliw Kalabanga. Ano niya ako do ang tinda mo pasayan niya sa kiskisan ay sa ako maluya magkiskis ay niya ako palis mo na ko di ako mabakal kiskisan tang kiskisan nagpagal ng kiskisan yan kaya nga ni na po na kiskisan pero masiram ang laman niya. Ay nagpagal ng kiskisan kayan. Kiskisan nga sa kapasayan. Di naman ko nagbakal, tayo pa kaming saray na pasayan. Ayan. Pero maray magtinda ni si Lando Gutierrez, dating barangay kagawad kang Binaliw, Kalabanga. Palibasa pa siyang tindang sira. Diyan mo mahiling na masakit ang pagsira pangunyan sa kadagatan, ninulip po sa raot, nin panahon, darakulaon ang alon ngunyan. Ang pwede mo pang mabakal palang pusit niyan, may mga pusit ngunyan. Ay narumduman ko naman si luto ni Bilas na Engineer Wally de la Cruz. Good morning. Ni si Engineer Wally de la Cruz, siya ang garo head kang PDS yan. And tubagang ko yan, nasa zoning kang Kabusaw. In charge siya kan zoning, project development section garong, buot sabihin ko kayan. Kaya itong nagpasyar ako dumasarong niya sa New Poblacion. Diyan sa Kabusaw, igwa dyan ng New Poblacion. Pag bago ang magabot sa sentro, yan ang barangay New Poblacion. Nagsusunod yan sa Kamagong, Kabusaw, New Poblacion, Kabusaw. Ang harong niya dyan sa New Poblacion, nasa gilid lang kan tinampo, pero mapang kataraid. Kaya nagpresko na, wala tuan huyop kan doros. Sarong beses, aram niyang maabot ako, nagbakal duman sa Kastilyo. Kumabakal kaya kining sira, duman ka sa Kastilyo, Kabusaw. Nakabakal siyang labaso na maray na pusit, kung medyo haralaba na bako man saradit, pigpiripiridaso niya. Pakatapos garupig marinate niya sa paminta, dinukdok na bawang, sibuyas, paminta, dikit na asin, patitian niya, saka marinate niya, kang maramarana, pinagluto niya ini sa inapo na deep fry. Itong kadako ning lana. Intiro pupurutok yan. Siging purutok. Pakatapos kayo ikakag muna sa sirnihan itong saraan para magtiti si lana. Pakatapos sabi niya, ngaya taninong niya ako sa kanila na o yan nga luto kong yung deep fry ngayon. Nagraragamo ngayon na malumoy ang tahaw pero nagraragamo. Yan ang luto kong pusit. Tudukon mo na ngayon mga burungot. Ang burungot baga kang kuyan, kang pusit. Itong garong mga nguso niyang kadakulo na mo, mga burungot. Tuduka na ngayon nung ihungit mo na. Pag tuduka ko na, pag sapa ako, nagraragamo sa nguso, saka manamito na maray. Pag napakaray man luto kang pusit, masira mo na pagkakan. Nya ako masira mo na, hay. Yan ang pusit. Ang istorya kay ni Gil de la Cour, ni Gil de la Cruz, ini para sira ni sa San Miguel. Ang apod da ninda kayo ka ito, Kanuos. Ang apod may kandig di sa San Miguel, Kanuos. Di nga kamo matubod, ang bagong dakop na Kanuos o pusit, kinakakaning hilaw, pigdudut-dut lang sa limonsito. Yako, nakakakan mo yung hilaw? Ay, yung nga. May daralang nga kami kan maluto. Pag nagpipiritik-pitik pa ngayon, idudut-dut mi sa patis na iguaning limonsito, sinasapa mi na, masiramin. Yan sabi niya. Yan ang mga istorya sa kadagatan. Kadagatan na ngunyan may nagsisira ta, makusugon niyang alon dyan sa San Miguel Bay.
Pepito, mi corazón, Pepitín, Pepito, Pepito de mis amores. Pepitín, Pepito, Vente conmigo, con amor. Pepito, eres mi vida, Pepitín, Pepito, mi esperanza, mi cariño. Pepito, Nunca he comprendido por qué me quisiste a mí. Quiéreme, bésame, méceme entre tus brazos. Pepito, eres mi vida, Pepitín, Pepito, mi esperanza, mi cariño. Pepito, Nunca he comprendido por qué me quisiste a mí. Pepitón, Pepitín, Pepitón. Pepitín, Pepitón. Pepitín, Pepitón, Quiéreme, bésame, méceme entre tus brazos. Pepito, eres mi vida, Pepitín, Pepito, mi esperanza, mi cariño. Nunca he comprendido por qué me quisiste a mí. Pepito, busca la pepita, Pepito. No te pongas tan remolón, Pepito. Ándale, ándale. Siga las huellas, Pepita, Pepito. La maleta en la cama preparando tu viaje, un billete de ida y en el alma coraje. En tu cara de niña se adivina el enfado, más que te enojas quiero estar a tu lado y pensar que me dejas por un desengaño, por una aventura que ya he olvidado. No quieres mirarme, no quieres hablar, tu orgullo está herido, te quieres marchar. Si me dejas no vale, si me dejas no vale. Dentro de una maleta todo nuestro pasado no puede llevarte. Si me dejas no vale, si me dejas no vale, si me dejas no vale. Me parece muy caro el precio que ahora yo debo pagar. Deja todo en la cama y háblame sin rencor. Si yo te hice daño, te pido perdón. Si te he traicionado, no fue de verdad. El amor siempre queda y el momento se va. Si me dejas no vale, si me dejas no vale. Dentro de una maleta todo nuestro pasado no puede llevar. Si me dejas no vale, si me dejas no vale. Sa gusto mag-text sa tuya para istoryaman ang nangyari man sa sendang barangay, mga greetings, dedication, lalo-lalo na mga ginigibo nindo niya sa sendang barangay, magayon na istorya nindo yan sa tuyang programa, ano? Ang text line 0919-431-5528, 0919-431-5528, yan ang text line sa Alkalde sa Kusina. No vale, me parece muy caro el precio que ahora yo debo pagar. Si me dejas no vale, si me dejas no vale, si me dejas no vale. Dentro de una maleta todo nuestro
pasado no puede llegar. Gusto ko, okay ka. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddlegon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Alam nyo ba na ang washing machine ay naimbento upang tulungan ng mga pirata na putol ang mga kamay at hindi makapaglaba? Fact. Sharp's full automatic washing machine cuts laundry time in half. Removes the smallest particles with its double action dual filter. Built to last longer, its durable, rust-proof, non-metallic body. Sharp full automatic washing machine. Fact. Sharp, the original. Sabay sa pagbabago kan panahon, kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katugan na swak sa kada henerasyon, kompletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang OKFM, Naga. Member KBP. An oras sa tudyan kan Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, original na Master Square, Quick Save, CBS Quick Save, CBS Quick Stop, CBS Express, CBS Convenience Store, ang Siburo Siriman ng Stabilo Lending Corporation. Oras na unyan, 7 makagyang alas 11. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Balik kita sa Alcalde sa Kusina. Sa mga gusto pa lang mag-text sa tuya, 0919-431-5528. Duman sa kamera. Igwa po ning lakdangan sa tuya mga congressmen na inaapunan ang Department of Health, sinaman ang vaccine czar na inuto na muna ang garamiton kung igwa kitang bakunang one shot. Actually, ang one shot bagay, ining Johnson & Johnson. Kung makaka-order man lang dakin ning dakul, inuto na daang iturudok, tapigla lalapag na kita kan Delta variant. Pag naglaog na yan Delta variant sa kakadakul na, at least kung ikang niya bakunado nang yan complete, pag one shot kaya, after garo 14 days or 7 days, complete ka na. Itong vaccinated ka nang inaapod, garo kumpleto na sa imong panlaban kontra sa COVID. Iyon na mo nang iturdok, tayo nung niya one shot, tang 2 shots, mapalis ka pang ining 1 month. Halimbawa, natulukan ka ngunyan, example baga kang 2 shots, kadakol yan.
Sinovac, Pfizer, Sputnik 5, Moderna, iba pa. Ang one shot lang iniinabo na Janssen. Kada ko lang katurdukan ng Janssen, kada ko lang amigong one shot lang. Si aki ko nga ning daraga, one shot man na Taganaga pero pigtulukan luman sa Sipukot. Dahil ang aki kong nurse na nakasign sa Sipukot, entitled po ang pamilya niya na matulukan. Ay di nara duman sa Sipukot. Nagpasipukot pa ta duman patulok ng Janssen. Siguro 1 month ago na siguro kuya na siya, protected na siya. Ang sabi kang kamera, garamito na muna kung igwapang yung one shot vaccine, yun na munang garamiton tanganing mabakunahan na po ang mga tao, magkaigwa na kitang proteksyon sa kung maglaog ang Delta variant. Tangon niya na panahon din na puso itong mga may grupo-grupo dyan na nagpaparabara sa Facebook, ay di nga kami mapabakuna. Ang bakuna niya, may side effect niya kung ano. Ang hapot kayan, aring gusto mo, si side effect kayan o si titiraw ka na COVID, mapunsa na sa sipon, next week, tuog ka na. Maray kung makalibre ka, masurte. Takadakol man yung nakakalibre dyan. Kaya lang kung kanimalasan, sinipon lang ngaya, dirdiritso na, uto na ngaya. Ay kung natulukan ka na kutana, di may panlabang ka. Taining bakuna, aros gabo sa inda, sarong nga sa nanginginutan, na 100% na effective sa kagadanan, sa pangontra sa inapo na critical COVID. Itong delikado ng COVID na ginagadan ng tao, almost hindi po 100% na effective. Itong sinasabing, yan 70%, ngaya 50%, duman lang yan sa sadit na hilang. Halimbawa, kinarakalintura ka ngaya, sinipon-sipon, yung yan. Pero itong delikado na talagang COVID, day ka nang tatamaan kayan, 100% proven sinda na yan effective. Kaya sabi ka na nagkakapir ng congressman, kung igwa pa nga dyan one shot, iturudok na. Tanganing gulpi ng yung Pilipino ang maprutiran, ta malay mo, lumaog na bagang ang Delta variant na medyo grabe da pa lang kung mag-ulakit yan. Garo 10 times. Mga 1,000% ang pagka-transmissible niya, o inabo na 10 times ang kusog kisa sa dating COVID-19. Papa Bert, griton mo man po ang mga tagahanga mo na anas adik sa rice coffee. Marayan, kisa ka na adik sa arak. Mga adik sa rice coffee, digdi po sa Manangli, Lupi, bago kami magpangudtong niya, nag-iirinom muna kanin rice coffee, digdi sa Limpoy ning Puunin Nara sa may barangay Covered Court. Makusugong pa mga radyo digdi, kaya congratulations po sa OKFM, sa alkalde sa kusina, at kamo po ang pinagdadangog na sa intirong kabikulan. Pambira man taga Manangli ka, aram mong intirong bikul na nagdadangog. Si Sarong man nga ni sinagtik subago sa intirong kinabanda. Pati pala niya ako si Joe Biden, nag-antabay na sa tuya. Griton mo ang hadi ning baka, tayo ni ang nag-aatama ning 20 baka, family Uichiko. Nagiinom mo niya ni na rice coffee si Erning na may pauluganing bagas. Kada ko nagdadangog sa umaan, digdi mga paratarok ning paroy. Magpasyar ka po sa Manangli, tamapriskong digdi, sabi ni Abel Apiamonte. Hanapon mo lang po ako, tapag puli mo Papa Bert, papadaranta kaning kabangan sa kumpulutan. Yan. Sa kasangkaka, tayo digdi ning pitsihan. May gibuan po digdi ning sangkaka sa Manangli, Sipukot. Aram mo tabi Papa Bert ang Manangli. Ay iyo, nakadyan ako. Ang Manangli, nakadyan ako, sakay ako sa skates. Taday ko maaramang kung pag nagbibiyay dyan ng bus, magagi ka sa Quirino Highway, inaagian yan, di ko aram. Takay itong magduman, primero kong makaabot sa Ragay, sakay ng skates, nag-aagi sa Manangli, dyan sa Manangli, Lupi. Bakong may igo dyan ng Manangli si Pukot, garo pareho-garo yan ay, sakop yan ka si Pukot sa Kalupi. Yan Manangli Lupi, igo dyan ng halang kawo na tulay na gibo sa bat na tulay, na hiling-hiling mo ang irarom. Na pag narata ka, grabe. Igo dyan na inaagian ka itong halang kawo na tulay. Sa kagaro, yan ang lugar kayo na ang railway, o yan release, nagsisiko sa sarong sadit na bundok
na ang inutan di mo mahiling. Kaya ang mga nagbibiyay katuning skates dyan, nagpupurundot ako may kasabay kang train. Budal ka. Ang ginigibo ninda pag purundo, igwaning nagdadangog sa release ko nagtatanog. Ay kay itong medyo usop ang biyay kang train. Ay pero niya kung bira naman ang biyay, nakakalusot-lusot. Kay itong regular pang biyay kang PNR. Pero pag nag-agi dyan sa parting Manangli, itong nagsisiko yan na may salit na bukid, nagpupurundo sinda. Tabaka ngayon may kasabat kitang train, day tanahiling. Burudal nga kita kani. Ayan, kaya kumusta na lang po ang mga taga dyan sa Manangli, Lupia, Camarines Sur. Someone I don't know. Your love has died, and there is nothing you can do. Though you try, yes you try. You can't live with a lie. So say you stay until tomorrow. Till tomorrow, I need you. I've known for some time now that things just ain't been right. Because when we try to talk, we both get so uptight. But now you told the truth, give me time, I'll get by. So say you stay until tomorrow. I can't face tonight alone. Though I know it's over and we're through, say you stay until tomorrow. I need you. Though I know it's over and we're through, say you'll stay until tomorrow. I need you. I have a band of men, and all they do is play for me. They come from miles around to hear them play a melody. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what you do. Oh, dance, dance, dance
to my tin guitar. And very soon you know just where you are. Through the eyes of love you'll see 1,000 stars. Oh, when you dance, dance, dance to my tin guitar. Guitars are made for love, my band of men will always say. So give them all a pretty girl, and they will start to play. Beneath the stars of my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what to do. Ah, dance, dance, dance to my 10 guitars. And very soon you know just where you are. Through the eyes of love you see 1,000 stars. Oh, when you dance, dance, dance to my 10 guitars. Ooh, let me tell you now, dance, dance, dance to my 10 guitars. Come on everybody, dance. 20 minutos, makagi po ang alas 11 ni na pagkaaga. Pabutan ko daw ni na good morning si Manaya Melchorita Bubos kan Santa Cruz. Mangga Santa Cruz kan nagbakal ako ning panira dyan. Nagdulok sa ko. Ay nagpaabot ning condolence sa armay sa pamilya mi sa pagtalikod sa kinabang kan sa kwentugang. Pagkatapos kumusta niya si pinakapadangat pinakapadangat niya sa magturugang. Ang pinakapadangat niya itong sa Kuyang Manoy, itong matuami si Rick. Ini po kaya inaling niya kang kami mga aki pa tulo kaming magturugang na inaling. Sabihin kang kami mga saralit pa igwaning paraaling sa mo ini si Manay Melchorita na bubo siguro niya mga magsi-70 na garo siya. Medyo may edad naman, nag-istorya sa kuya na siya nabakuna ng one shot sa fit sa 27 ikadua. Kumusta na niya si Carding niya, si Matuami? Niya ako day mo aram niya ako na siya nagtalikod na sa kinaaban. Ay nagparay day niya da aram, bangan haranima lang sa mo. Dahil ito pala ng tugang ko, pag nagpupuli digdi haling Manila, nagbibisita sa iya. Ang paguna kong ang gadan, si arong niya kani, singod. Niya ko, duwa niya ako ang tugang kong nagadan. Nguhod sa matoa. Ay kaya, kumusta lang ki Manay Melchorita Bubos, nasana makusog pa sa iyong buhay. Ini nag-araling pa sa muya. Kang kami mga aki pa, kakarawatan kami. Pigtatanda na sa naman niya ni mama sa kanipapa. Takat to kaya, ang pag-aalinin aki, tandan ba kuman itong maghapon ka dyan o bulan kang sisilduan. Yung baga igwa ka mo ning neighbor kang panahon, ay masaod si magurang, ngayon bantay daw muna mga aki ko, tapag puli ko ngayon, may dara, may puto ka ngayon o tinapay o tandan. Igwa man mga aki kaya na minalipat sa ron, tumabantay kan mga aki. Ako nga ni kadto, kan ako aki pa, ang harahanap buhay ko, magbantay maning, duwang aki garo to, ni tiyang pasing na pasano. Ang binabantayan ko, piloto na ngunyan, international pilot. Si Nestor Pasano Jr., si Intoy. Kanaki, akong parabantay, masaod si ina, masaod niya ko ning paninda. Sige man kawat mi kayan. Pagbalik niyan, pasalubong sa kuya, cheese. Itong cheese na gano'n papatos ng plastic na gano'n pag pinipildit, sa kamukha ka kanon. Ay paborito ko. O ngaya, Berting, uyan na niya si cheese. Salamat nga sa pagbantay mo. Puli naman ko kaya, sige nang sup-sup ko katong kiso. Ang mga aki baga sa mga harong-harong baga, pinapabantay, may lakaw niya ko, bantay daw mo ng mga aki ko, tas at yan niya, tatanda ng taka. Kung may pasalubong, yung kakanon, ay magmamagyan ng mga aki. Garo man lang ito bagang mapaapong kang yan yung basura. Ngayon, apunanan uwi nga ang 5. O
O imbis na, well, may mga tinatandanan. Ini si Manay Melchorita, ang tinatanda ng kampanahon, alingon lang kaming nagtataba na ngaya. Kamong nga kato, matataba. Itong yung manoy nindo, payat nga to. Pun nga kibert nga. Text, good morning Kuya Bert. Nagyapiprito sa kuning tilapia, now, binitutuwason ini kang Concepcion Pequeña. Ara mo pa, Bert, gustong-gusto namin ang programa mo po. God bless, sabi niya, Benito Tuwason. Papa Bert, pakigreet man po si Tex Asanya, birthday niya po ngunyan, sa Talisay, Santa Cruz, Frau Nonon, Malu, Sheila, Boboy, Pex, Nabal. O dyan sa Talisay, pakikumusta mo ako kiya Fraki Pilayo, sinamang ki Kagawad Jogol Velasco. Pa-requesting I've been away too long by George Baker. Listening po sa programa mo as habang nagigisa ng tabyos na may dikit na kalunggay, may sili, nali po dyan sa Danau Lake. Digdi po yan sa Barangay Danau, Pulangi, nasa rumang pong tourist spot, sabi ni Rico de la Cruz. Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight, show me that you love me too. Put your lips next to mine. You kiss me once, baby. Just a kiss goodnight, maybe. You and I will fall in love. People say that love's a game, just can't win. If there's a way, I'll find it someday, and then this fool will rush in. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby. I wanna hear, tell me that you love me too. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby. Words I wanna hear, baby. Put your head on my shoulder. Put your head on my shoulder. Don't look so sad. I know it's over, but life goes on, and this old world will keep on turning. Let's just be glad we had some time to spend together. There's no need to watch the bridges that we're burning. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body
to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window, and make believe you love me one more time. For the good time. I'll get along. You'll find another, and I'll be here if you should find you ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever. There'll be time enough for sadness when you leave me. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window, and make believe you love me one more time. For the good time. Di malingaw pag alas 11:30, kita po magiribanan sa baretang alas 12. Maray na mainiton na pagkaudto, Sir Bert, pa-request kang paborito kong kanta. Mawara lang ang pagmati kang grabing init, sabi ni dating Kapitana Mayit Abukar. Kasulma baga grabe ang alungaan kan na panahon ano. Sabi ko pati ki Mrs. ini niya kung alungaang digdi. Yun niya ko yan ang namamati da duman sa Japan kung panahon ng summer o tig-init. Garo niya na panahon, taduman ngang init, may halong alungaang, ay itong alungaang na di ka mapapauntok sa laukan harong. Nagdadang po How I Love You by Engelbert, yan dahil nagsabi kang pangaran niya. Good morning Papa Bert, si Beda Priala tabi ini, nagantabi sa programa mo, ang alkalde sa kusina. Kumusta ka na Beda? Diyan sa Piña Francia, taga diyan ini si Beda Priala. Luy na kami nagkakahirlingan ay. Ang misis niya ay bistado ko, dati mga taga Santa Cruz. Papa Bert, please try po may menu, Masiramon talaga. Please play Lovers Concerto, Noche Azul, La Comparsita, Tango, my old classic favorites, Benny from San Leandro City Street. Yan. Igwaning kalye pala sa naga na siyudad. San Leandro City Street. Ayan. Siriman, Papa Bert, pabati po sa lula ko na nagdadango sa imo, sina Anicia at Jose Riabad. Riabad. Good morning, may mga nagsabi po udaan na ang Sinovac may daang effect sa Delta variant kan COVID-19. Ano daw po ang totoo? Ang pagtubod ko kayo, bako yan totoo. Ang gabos na bakuna tayo naprubaran kan World Health Organization, ana siyan marahay. Igwa kaya ning nagkakapirang tao na ang ano man na produkto kan China, may data, an iba may hinanakit sa China, tanong pa para aagaw kan daga sa West Philippine Sea. Pero later na idamay ang bulong. Igwa man ning sektor kan China na maray. Bulong. Lalo na ang Sinovac, dumanaghali mismo ang virus. Kaya inot nindang aram ang virus. Saka ang sabi kang World Health Organization, pati na kang Department of Health, 100% ini mga bakuna, Sinovac, pati na iba, 100% pong laban sa COVID critical.
Iba man kaya itong critical. Ang critical, itong kakagaradan. Pero itong mga karkalintura lang, igwa pa nga. Pero, day man ng 100%, ano man ken, magparasitamol ka lang, ray ka na. Ang importante itong critical. Day ka na po mahuhulog sa critical. Pero tatamaan ka man nga, pero may abo-abo lang nga kuhay. Yun na lang, abot ka na lang dyan, bako na itong igagaramitan ka na ning ventilator, inaaragapang ka na, maraman mo ken, abo ka na lang. Kaya, makanood kitang maggastubod sa madudunong. Kaya nga nag-aarada lang scientist, yung mga taga World Health Organization. Organisasyon po yung kanintirong kinaaban. Takong tinunto ang World Health Organization, Amerika mismo makontrata, ang Amerika, nagkukontribute ng $500 million sa WHO, magtrabaho lang. Kung ano ito na nireklamo ng mga Amerikano. Gabos yan, magtiwala kita sa gabos ng bakuna. Takong magpaparsurunsunan kita, pag day ka mo nagpabakuna, iyan po problema kang pamilya nindo. Bako manggang katain nindo, problema kang pamilya nindo. Takong tamaan ka ng COVID, masurti kung makalibre ka, ay kung utosimana, abo ka na lang. Ay duman ako sa side effect kang bakuna. Ang side effect yan, mali mo kung mga 5 taon. Ang COVID, 5 aldaw. Pag tinamaan ka, after 5 days, abo ka na sana. Iyabo na ngayon, tayo niya, positive niya. Magdi kayo nakita mo niya sa COVID. I was feeling so alone today, watching lovers as they passed my way. I could almost feel the love in the air, and I thought, is it there for me? Then a friendly little butterfly flew around me till he caught my eye. He was careful so that no one could hear as he whispered in my ear, go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. So I listened to the butterfly, and when I gave his advice a try, why, it wasn't very long till I found there was love all around for me. Now if you are all alone someday, watching happy lovers pass your way, just remember what he told me to do, and the same thing applies to you. Go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. And Mother Nature will do her part. Oh, well, I'm the type of guy who will never settle down. Where pretty girls are, well, you know that I'm around. I kiss them and I love them, 'cause of me they're all the same. I hug them and I squeeze them, I don't even know their name. They call me the wanderer, yeah, the wanderer. I roam around, around and round and round. Oh, well, there's Flo on my left arm, Mary on my right, and Janie is the girl that I'm dating tonight. And when she asks me which one I love the best, I tear open my shirt and show her Rosie on my chest.
just 'cause I'm a wanderer. Yeah, a wanderer. I roam around. Oh, well, I roam from town to town. I go through life without a care. And I'm as happy as a clown. Hey, with my two-faced divine, and I'm going nowhere. Now, little, I'm the type of guy that likes to roam around. I'm never in one place. I roam from town to town. And when I find myself falling for some girl, I hop right into that car of mine and drive around the world. 'Cause I'm a wanderer. Yeah, a wanderer. I roam around, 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 around. Yeah, 'cause I'm a I'm the type of guy that likes to roam around. I'm never in one place. I roam from town to town. And when I find myself falling for some girl, I hop right into that car of mine and drive around the world. 'Cause I'm a wanderer. Yeah, a wanderer. I roam around. Yeah, around, around, around. I'm a wanderer. Yeah, a wanderer. I roam around. Yeah, around, around, around. 'Cause I'm Sa iba pang text messages, birthday daw niya ni Steve Austin Pirua Latumbo kan Hubo Minalabak. Ali po yan sa sayang ama, si Steve Latumbo. Sige naman, sa iba pang text sa tuya, Marina Udto, si Francis Rignim po idigdi sa Grandview Heights Subdivision, Pakul. May kumusta man da sa kapamilya niya sa Barangay Karanan. Pakibati man po kami digdi sa Abelia, pirmi sindang nagdadong sa imo, digdi sa Carly Eatery. Stars hang suspended above a floating yellow moon. Two hearts were blended while angels sang a lover's tune. And so we kissed, not knowing if our hearts could pay the price. But heaven welcomed us to paradise, blessing our love. Then came the sunrise, fading the moon and stars from sight, recalling always our wonderland by night. Stars hang suspended above a floating yellow moon. Two hearts were blended while angels sang a lover's tune. And so we kissed, not knowing if our hearts could pay the price. But heaven welcomed us to paradise, blessing our love. Then came the sun.
Nasabutan ko man na magmang pagkantabay dyan sa Boss Theo Barber's Lounge sa Berlin. Yaw dyan si Juji, si Wilson. Sir man, yaw pala dyan si Kagawad. Dating Kagawad, Glo Valera. The sunrise, fading the moon and stars from sight, recalling always a wonderland by night.
Okay ka. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our Learn as